Totoy Bato! Yo, Wardzo! Maying gabi pag-usap mga angkol at mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na hanggang ngayon gising pa. Sarap naman ng ulan, no? Ayan, no? Lakas ng ulan ngayon. If you're from Pasay area, no? Dito sa may karating na mga lugar sa Pasay, sa Manila area siguro, no? Yeah, words ang lamig, no? Woo! Ano kayang pwedeng gawin pag malamig ang panahon? Pakurog. Ay, nako. Anyways, mga kabisyo, no? Mukhang mapapaaga po siguro ang ating tag-ulan dito. Dahil nga, napapansin ko na, eto na yung siguro. Pero ang nakakatakot yan mga kabisyo kasi nga, sobrang init ng mga nakaraang buwan pero expected siguro yan. Sobrang malakas siguro ang ulan, no? Kaya tayo na po ay kabahan at magdasal po tayo mga kabisyo. Anyways, yung pinag-usapan po natin dito mga kabisyo ay yung mga nagpapasaya po sa atin. Eto nga, nagpapasaya sa atin, yung ulan. Oo, ilang buwan na ba, no? Ilang buwan yung sobrang init. At saka grabe ang tindi ng init ng mga nakaraang buwan po mga kabisyo. O kaya yung mga nakaraang araw siguro, nakaraang linggo. Grabe. Mangitong yun ang imuhang kigol mga kabisyo, no? Kaya kailangan na rin natin siguro, no, maghanda na rin para sa tag-ulan. Okay. So eto nga mga kabisyo, mga bagay that makes us happy. Sabi ko nga dito, kayo mga kabisyo, yawards. Siyempre, pag wala kayo, wala ikaw angkol, wala ikaw auntie, at siyempre sa ating mga pamangkin dyan, wala ay mututoy. Salamat sa pagtutoy. Sabi dito kay Tika Row, no? Makalusig kigol kol. Yan, makalusig kag kigol ngayon. Malamig eh. Sabi ni Maria Teresa Hiponya, ang sama-sama buong pamilya kahit mahirap lang kami. Yun ang nagpapasaya sa akin, Uncle Totoy Bato. O nga naman, no? Basta lang buo lang yung pamilya, kasama lang buo yung pamilya, okay na yan. Sabi ni Roberto Kalipusan, mga bagay that makes me happy na makabasa ko og Bible verse matagabi og cellphone. Ganun lang. Yawards, ganun lang ha. Melay Luwayon, masaya lagi mga anak ko. Yan, bilang isang nanay, makikita mo lang masaya yung mga anak mo. Yan, yawards, okay na yan. Sabi ni Kit K, yakap. Yan, yawards, no? Yakap lang, lalong-lalo na ngayon, no? Malamig na po ang panahon. Sarap yumakap. Ayan, sabi ni Junix Abastillas, kanang makainom ko og tuba na bahal, lipay na ko ana. Yan ang sinasabi po natin mga kabisyo, depende po kasi yan sa tao, no? Merong mga tao na mga maliit na bagay lang na meron sila, nagpapasalamat lang, being grateful na kaagad, happy na po. Yung iba, hindi po pwede yung mga ganung bagay, dapat ganito kalaki, ganito kamahal, kataas yung presyo, no? Para magiging masaya po sila. Yung iba naman, hindi naman mga material na mga bagay ang kailangan eh. Presensya ng pamilya, yung good health siguro, ay naku. Pero alam mo mga kabisyo, no? Wish lang po ng iyong uncle lagi ay magiging masaya ka kahit saan ka man ngayon, kahit nasa bahay, nasa opisina, o kaya kahit man lang nasa lansangan ka ngayon, nagmamaneho ka. Alam mo mga kabisyo, tayo lang po yung magpapasalamat sa lahat ng mga bagay-bagay na anong meron tayo para maging happy po tayo mga kabisyo. At salamat din sa ulan. Malamig na po ang ating gabi ngayon. At hanggang dito na lang po ang ating programang Totoy na Love. Ako po inyong Uncle Totoy, Totoy Bato po. Bukas po tayo magsama-sama na naman, no? Alas 9 po ng gabi hanggang alas 12. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Yon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
sake!